Wow. Ganito lang pala pag-iihaw ng manok eh. Sabay-sabay mo na sa basura eh. Oh, huh? Oh, binikok na nga ni. Ay, di naglalado. Naglalado. Oh. Inihaw ng manok. Sausap na lang ni guys sa tayo guys, okay na no. Bid na sa uring, nakasulukuan ng basura. Oh. Tayo na lang kay Puhan, may padira ka na. Salbado na sa imong panguntuhan. Mati ka mo. Inihaw ng manok sa basura. Ang lupet. Libre. Tayo ka naman sisilin na lang padiyan ko lang. May panira na. Pag nakapatibos dyan dyan. Sabang nakapatibos dyan dyan. Ay, nag-isa ng manok. Ay, auto na. Inasal ko na sa basura. Hanggang alak na ba ang kaya maubos ng ganitong manok na inihaw sa basura? Nick, kubulikok na. Tibig ka sa uling. Tibig ko sa sangkap. Inihaw ng manok sa basura. Wow. Wow. Ganito daw po pag-ihaw ng manok. Sabay mo sa basura at masarap. Ihaw ka ngayon manok. Ay, di mali! Wala ka, sige.